Morning, good morning. Say good morning. Good morning. Here. Turn. Turn. Ooh. Kakain na siya. Diba? What do you want to eat? Sunny boy, do you want some breakfast? Yeah. Okay, I give you some snacks. Okay, here on my shoulder. Shoulder boy. Nahanap niya talagang food. Okay, here. Here's your food. I'll give you more. Yeah. There we go. Favorite niya yan. Okay. Right, boy. Okay, eat. Balatan mo, tapos ako ang kakain. Yeah? Ooh, sharing. Sharing, boy. Sa umaga niya, nandito yan sa shoulder ko pag kinuha ko na siya doon sa cage niya. Sabi niya, tweet? Breakfast na daw. Right? Okay, here. Galing pa niya magbalat. Okay? Make my day. Oh, na. Okay, enjoy, Sunny. Ang galing niya magbalat, okay? Share tayo, Sunny, okay? Sunny boy. Share. Kain din ako. Ay, kukunin din niya yung kinakain ko. Ayan. Ganun ko kalab si Sunny. Share kami lagi sa food. Kasi ang ibon, parang ng tao din, like a human being. Nakakaintindi sila. Pag mabait ka sa kanila, sobrang bait din nila sa'yo. Diba? Right, Sunny? Galing magbalat na siya, boy. Okay, boy? Enjoy lang. Enjoy! Sunny! Bagong ligo pa siya, Sunny. Yan, kumakain na si Sunny, boy. Sunny, enjoy! Enjoy siya sa kanyang snacks. Kaya, ngayon, bibigyan ko naman siya ng iba. Dito na naman siya. Ocho. Ocho. Lipad na naman. Kalat lang. Wala lang. Kuha siya ng pagkain. Lipad na naman siya sa akin. Here, shoulder. Go. Come. Hi. Yeah, boy. Yummy? Nakakatuwa ako kay Sunny. Yummy boy? Oh, sure, good boy. Oh, sure. Fly away, skyline again, fly. Don't bite my finger, boy. Boy, ang tulis ng uso mo, boy. No, huwag ka mahagat, okay? Good. Good boy. Ganyan mo siya. Diba? Yan ang lambing niya, yung kagat-kagatin ka niya. Hello. Ano na naman yan, boy? Dito na naman siya sa kamay ko. Okay, fly. Boom, fly. Bawa naman si Sunny. Okay. Kasi gusto ko siya mag-i-enjoy dito sa kawawa naman. Si Walas Dora, syempre. Wala yung aking alaga, kaya siya naman. Awa ko pag nandun lang sa loob ng niya, cage. Sabi ko, okay, halik ka dito. Kasi nag-jogging yung ibang tao dito. Ay, kami lang dalawa. Okay. Tutuwa ako dyan pag bibigyan mo siya ng maraming pagkain, tuwa na siya. Parang din tao, di ba? Mabait ka sa kanila, mabait din siya sa'yo. Pag tinawag mo siya, ang response niya sa'yo, tweet! Ganun pa siya sa'yo.
Kasi di ba hindi sila makatingin diretso na ano, kasi mata nila nasa side. Tapos nakikinig siya. Sunny? Sasagutin ka rin niya. Tweet? Oh. Di ba pang good vibes pag morning? Lalo na bago akong ligo. Sunny. You are my... Happy New Year! Kung i-fatchoy na pala. No wonder naka-red ako. You know what, last year, I'm wearing red also. Wala lang, parang lucky-lucky. Lucky lang sa akin. Christmas, ito yung sinuot ko. Pero Christmas, you know what, nagkasakit ako. 23 pa lang, nagkasakit na ako. Sipon, dry cough. Oh my gosh! Hanggang nagtrabaho ako ng 30, 31. Pero mahilo-hilo pa. And then, 1, my goodness. And 2, bumigay na naman siya. Talagang nagpahinga ako, hindi na ako lumabas. Ni-enjoy ko na lang yung New Year ko sa aking bed. Ano lang, kausap ng family. Yun na lang kasiyahan ko. Hindi ako nakagala. It's so sad. But it's okay. As long as okay na ako ngayon. Healthy na ako ngayon. Ngayon, Chinese New Year. Buhay na buhay. January pa lang. Hindi naman talaga expect mo talaga January. Okay? 2023. Wala lang, masaya lang. Agoy, na naman si Sonny. Narinig na naman niya akong nagmamarites. Kaya nakikimarites din siya. Hi, Sonny! Yeah, boy! Oh, diba? Ang ganda ng response niya sa'yo. Tweet. Yun talaga ang ano niya masasabi niya. Right, Sunny? Sunny, boy? Sunny. Sunny. Honey. My love, Sunny. Nakikinig siya. Ganun talaga siya. Oh, honey, my love, Sunny. Tweet. Okay. Okay, enjoy na. Dali. Busin mo na yung breakfast mo dun. Okay, bye everyone. Have a good day and stay safe. Enjoy your whole day. Galing na alaga ko. Marsan mo. Magsip ng balat. Mo siya magbalat. Ayun siya. Busy sa sana. May award chat sa mabay. Yummy boy. Yummy. Yummy boy.